Magandang umaga sa inyong lahat. Ako muli ang inyong lingkod, si Ginoong Abir na po At nandito muli tayo para magkaroon ng isang kapanapanabik na leksyon mula sa kasaysayan ng Pilipinas sa ating asignaturang Araling Panlipunan para sa Ikalimang Antas. At para sa araw na ito, ang ating mga tunguhin o ang work plan ay ano ang gagawin mo magkakaroon tayo ng maikling talakayan. May mga bagay tayong sasagutin at may mga bagay tayong lalahatin sa dulo ng paksa natin. Kaya kung handa na tayo mga anak, ay magsimula na tayo sa ating gawain na gagamitan natin ng ating talinong lingwistika, lohikal at pansarili. Ano ang iyong gagawin. Gusto ko sanang suriin natin ang larawan. Ano kaya nangyayari rito? Marahil ang batang ito ay inaapi o nabubulas. Ngayon kayo ang tatanungin ko mga anak, kung kayo ang nailagay sa sitwasyon nung bata sa larawan, ano ang gagawin mo kung ikaw ay inaapi ng walang tigil? marahil ang iba sa atin tatanggapin na lamang ang pangaapi na sinasagawa sa atin ng ating mga kapwa upang makaiwas sa gulo. Marahil ang iba naman ay lalapit sa mga kinauukulan o sa otoridad upang magsabi hinggil sa pangaapi at pananakit na ginagawa sa kanila ng kanila mga kapwa. Ngunit ang iba naman, kapag nailagay na sa dulo ng kanilang pasensya at wala na silang ibang nakikitang solusyon para maitigil ang pangaapi sa kanila marahil sila o kayo ay lalaban na dahil hindi tumitigil ang pang-abuso dahil hindi tumitigil ang pagtanggal sa karapatan dahil hindi tumitigil ang pang-aapi sa inyo ng inyong mga kapwa marahil ikaw ay lalaban na. Ngayon ang konteksto ng paglaban ay ating ilagay sa kasaysayan ng Pilipinas. Kayo ba ay nakaaalala ng pagkakataon kung saan ang mga Pilipino ay nangailangang lumaban para maisalba ang kanilang karapatan, para maitigil ang pang-aapi at ang pang-aabuso diyan iikot mga anak ang talakayan natin para sa araw na ito dahil may pagkakataon sa totoo lang hindi lang isa hindi lang dalawa kung hindi daang daang mga pagkakataon kung saan isinagawa ito ng mga Pilipino sa kanilang mga pag-aalsa na siyang magiging sentro ng ating paksa para sa araw na ito kaakibat ng ating learning target na kaya kung mataya ang mga pag-aalsa ng mga sinaunang Pilipino at ang mga dahilan para rito. Nangangahulugan mga anak na kailangan natin sagutan ang katanungan na bakit nga ba nag ang mga sinaunang Pilipino. Una sa mga kadahilanan na ito mga anak ay ang dahilang tatalakayin natin para sa araw na ito gamit ang ating talinong visual, logikal, pansarili, at lingwistika. Ang unang dahilan ay pangrelihiyon. Ilagay natin ang sarili natin sa kalagayan ng mga sinaunang Pilipino na tinanggalan ng karapatan upang manampalataya sa kanilang mga orihinal na binibigyan ng pananampalataya. Ano ang iyong maharamdaman? Marahil mararamdaman mo na ikaw ay inapi o pinipigilan para maisabuhay ang iyong pananampalataya na siyang nang naramdaman ng mga Pilipino noon kaya nagsimula sila ng mga pag-aalsa laban sa mga Espanyol katulad na lamang ng mga Pilipino na sila bangkaw at tamblot na naisa ng... Talikuran ang katulisismo upang makabalik sa kanilang orihinal na reliyon na animismo. Ngayon, kung kayo ay nasa kalagayan nila mga anak, ano ang iyong gagawin? Kung nauusig o naaapi ang iyong reliyon at ang iyong pananampalataya, marahil talaga ikaw ay lalaban na hindi nga lang naging maganda ang kinalabasan ng mga pag-aalsa na ito dahil nagapi sila bangkaw at sila tamblot at sila ay naparusahan ng kamatayan. Kagaya na lamang ng isang pag-aalsa na pinamunuan ni Tapar noon sa panay na naisa ng gumawa ng kanyang orihinal na relihiyon upang matalikuran ang katolisismo. Ngunit dahil nga ang Pilipinas noon ay inilalagay sa kristyanisasyon. Hindi siya napayagan. At hindi lang sa hindi siya napayagan, siya ay inusig at pinatay ng mga Espanyol dahil sa kanyang pananampalataya. Ang mga kadahilan ng pangrelisyon ay naganap dahil lahat sila ay naglayon na ibalik ang kanilang dating relihiyon at kung hindi man ay gumawa ng kanilang sariling relihiyon ngunit hinarang o hindi ito binigyan ng permiso ng mga Espanyol at sila ay naparusahan dahil daw sila ay mga ereje. Yan ay ilan lamang sa mga pag-aalsa na nagsimula dahil sa dahilan ng pang-relihiyon. Labas naman sa kadahilan ng pangrelihiyon ay lalabas ang pangalawang kadahilan na ng mga Filipino para sa kanilang mga pag-aalsa. At yan ay ang mga kadahilanang ng pampolitika. Ngayon, dito lalabas mga anak ang mga pag-aalsa na naganap dahil tinatanggalan ng karapatan at binabawian ng kalayaan ang mga Pilipino na sadyang ikinagagalit ng ating mga sinaunang kababayan. Ilan lamang sa mga halimbawa ng mga pag-aalsa na ito ay ang pag-aalsa nila Lacandula at Sulaiman sa Tondo. Ito rin ang pinakaunang pag-aalsa na isinagawa ng mga Pilipino dahil tinanggal ang mga karapatang ibinigay ng noon ang Gobernador General nasi Legaspi nung napalitan siya ni Gobernador General Guido de Levazares. Kung kaya ang mga Pilipino noon sa tondo ay nakipaglaban para mabawi ang kanilang mga karapatan. Hindi na nga sila namumuhay ng malaya, tatanggalan pa sila ng karapatan. Yan ay isang bagay na hindi matatanggap ng ating mga kapwa. Pangalawa naman sa listahan ng mga kadahilanan na ang politika ay ang pag-aalsa ni Magat Salamat. Ngayon, si Magat Salamat ay anak ng noon na namumuno sa tondo na si Lakandula. Ngunit iba ang gustong mangyari ni Magat Salamat. Gusto niyang mabawi naman ang kalayaan nang mga sinaunang Pilipino. Kung kaya't siya ay lumisan mula sa Maynila at nagtungo no, sa gitnang Luzon upang tipunin ang kanyang mga sundalo. Ngunit siya ay nagapi ng mga Espanyol no na pag-alaman kanyang mga plano. Pangatlo dito ay ang rebelyon ng mga gadang na noon ay tinatanggalan naman ng karapatan at kalayaan sa Cagayan Valley. Pinamunuan ito ni Felipe Katabay at ni Gabriel Tayag. Sa kanilang pakikipaglaban ay napigilan lamang sila ng mga Espanyol dahil sa husay ni Pedro de Santo Tomas, isang Dominikanong pari na naisa ng makipag-ayos na lamang sa mga gadang. Dahil sa kanyang husay sa talastasan at pananalita, ay nagawa niyang pigilan ng pag-aalsa ng mga katutubong Pilipino para sa kanilang kalayaan at sa kanilang mga kakapatan. Ngayon mga anak, kung kayo ay namumuhay naman ng malaya at biglaan na lamang na ang kalayaan ninyo ay kinuha, o kung kayo man ay walang dahilan na inilagay sa kulungan, anong iyong gagawin? Siyempre, kung ako ang tatanungan ay ipaglalaban ko ang aking karapatan para mamuhay ng malaya. At yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nag ang mga Filipino. Pangatlo sa ating listahan mga anak, siyempre, bakit nga ba tayo lumalaban sa unang pagkakataon kung hindi tayo nasasaktan? Pangatlo dito sa mga dahilan ay ang mga kadahilanan ng pangaabuso. Iikot ito sa mga polisiya na ipinaiiral noon ng mga Espanyol kagaya ng polo y servicio, ang tributo at ang pananakit sa mga kapwa natin na sadya namang nagiging mapang-abuso na at naaalipusta na ang ating mga kapwa Pilipino ilan lamang sa mga naging pag-aalsa na ito ay ang pag-aalsa na sinimulan ni Juan Sumuroy dahil kinukuha ang mga lalaki sa kanilang mga pamilya noon at pinadadala sa mga paggawaan ng mga barko. Ngayon kapag iniwanan ng mga kalalakihan ng kanilang mga pamilya dahil pinatapon sila sa malayang lugar, ano mangyayari sa kanilang mga pamilya? hindi na nila ito maalagaan. Kung kaya si Juan Sumuroy ay nagsimula ng isang malaking pag-aalsa. Higit pa kay Juan Sumuroy ay nangyari ang pag-aalsa ni Malong na noon ay nasa Pangasinan upang mapaglabanan ang mga ginagawa ng pag-aabuso ng mga Espanyol noon sa ating mga kapwa isa pa sa mga pag-aayosan na ito mga anak ay ang pagpigil ni Manyago sa pang-abuso ng mga Espanyol noon sa mga Pilipino sa Pampanga dahil sa kanilang masamang pagtrato no sa mga kapwa natin. Para sa katapangan na ipinakita ng ating mga Katutubong Pilipino sa pagkikipaglaban para sa ating mga relihiyon, para sa ating mga kalayaan, at para mapigil ang pag-aapi at pang-abuso ng mga Espanyol sa atin, eh dapat lamang natin silang gunitain. Ngunit isang tanong ang iiral sa inyong kaisipan mga anak, ano nga ba naging resulta ng mga pag-aalsa na mga sinaunang Pilipino? Marahil iniisip nyo na, Nagtagumpay sila at nakuha nila ang kanilang mga kalayaan. Naibalik ang kanilang mga karapatan. Ngunit sa totoo lang, mga anak, alam nyo ba, na karamihan sa mga pag-aalsa ng mga Pilipino ay hindi naging matagumpay. What? Papapaisip kayo. Sa daan-daang mga pag-aalsa ng mga Pilipino noon, ay hindi naging matagumpay ang karamihan sa kanila? Oo, mga anak. Bakit? bakit hindi naging matagumpay ang mga karamihan sa mga pag-aalsa ng mga Filipino? Simple lang. Una ay kulang sa makapagong armas na ginagamit na ng mga Espanyol noon. Habang tayo ay gumagamit ng mga espada at mga pana, mga sibat, sila ay gumagamit na ng mga kanyon at baril. At sadyang mahirap manalo sa isang labanan kung ang gagamiting armas ng iyong kalaban ay nakaaangat sa level ng armas na gagamitin mo. Pangalawa, kakulangan sa kaalamang pangdigmaan. Ang mga Pilipino nun ay nakikipaglaban lamang dati upang protektahan ang kanilang mga barangay. Samantalang ang mga Espanyol ay ilang daan taon na nananakop ng mga bansa, lalabas sa kanilang mga bansa. At madami na rin silang mga katutubong nasakop sa iba't ibang isla sa mundong ito. Kung kaya't mas mayroon silang karanasan sa pakikipagdigmaan. Pangatlo at para sa akin ay pinakamahalaga ay ang kakulangan sa pagkakaisa. May mga Pilipino noon na mag-aalsa sa rehiyon na ito, sa rehiyon na ito, no, sa barangay na ito, sa syudad na ito, ngunit hindi sila nagkakaisa. Kung sila lamang ay magkakaisa bilang isang Pilipino lamang. Isang grupo ng mga, magi, mga magigiting na kapwa na ipaglalaban ang ating kalayaan upang pigilan ang pang-aabuso at maibalik ang ating mga karapatan. Marahil sila'y nagtagumpay kahit mayroong karanasan ang mga Espanyol sa pakikidigma at, may, at kakulangan man sa makabagong armas. Ngunit hindi hiwahiwalay ang mga pag pag-aalsa kung kaya't hindi nagtagumpay ang mga pag-aalsa ito. Kahit ilagay natin yan sa konteksto ng ating pag-aaral, mga anak, kung kayo ay binigyan ng proyekto ng inyong mga guro at hindi kayo nagkakaisa bilang isang grupo, ano mangyayari? Marahil, hindi maganda ang kalalabasan na siya ngang nangyari rin sa ating kasaysayan. Ngayon, bago matapos ang ating paksa, ay sagutin natin ang ilang mga katanungan na susubok sa ating talinong pansarili, lohikal at linguistika. Una, bakit nga ba nagalsa ang mga katutubong Pilipino sa kolonyalismong Espanyol? Pangalawa, bakit hindi naging matagumpay ang karamihan sa pag-aalsa ng mga sinaunang Pilipino? At pangatlo, kung ikaw, ang nasa kalagayan ng mga katutubong Pilipino, paano mo mahihikayat ang pagkakaisa sa iyong mga kapwa Pilipino. Inaasahan kong masasagot natin ang mga katanungan na yan at bibigyan natin ng oras upang pagnilayan. Muli ako ang inyong lingkod, si Ginoong B. Nagsasabi ng magandang araw at huwag tayong titigil sa ating pagkatuto. Magandang araw sa inyo lahat.